Annyeonghaseyo, Jamil Imelda. Ako ay KLT14 at magigit isang taon pa lang ako dito sa Korea. Kung bago ko lang dito sa channel ko, please hit the like and subscribe button after mo mapanood tong videos na to. O video na to. Yun, ang hirap talaga gumawa ng intro pag nagsisimula ka pa lang. Anyway, siyempre gusto natin batiin yung mga aspirants natin, yung mga kapwa natin, kababayan na nakapasa, which the KLT16 sa nakaraang EPS topic exam. Congratulations. Ano pa ba? Congratulations ulit. Pero hindi pa tapos yung laban natin dito sa journey natin papunta ng Korea. Meron pa tayong isa, which is the skill test exam or test nga. Sa video na to, isishare ko lang sa inyo yung mga preparations ko, tips, saka ano ba yung what to expect on the day ng skill test natin. Bago ako mag skill test, may trabaho pa talaga ako noon. Nasa factory rin ako, which is the manufacturing ng food manufacturing. At isa sa mga ginagawa ko noon habang nagpe-prepare ako, siguro kahit nasa trabaho ko, kapag may extra time ako or yung sa trabaho ko na alam kong petix yung time na yon, doon ako nagre-review yung mga directions, yung mga tools nasa isip ko na yon, tapos pina-practice ko siya, binabanggit ko siya kasi doon ka masasanay eh. Yun. So one good thing about the EPS skill test ay mapapractice mo talaga dito yung Korean proficiency mo. Kasi kung nung una more on parang nasa isip mo lang, tapos puro aral ng vocabs lang ginagawa mo, ngayon dito mo mapapractice talaga siya in person. Like talagang kailangan mong magsalita ng magsalita para mapapractice ka, kasi ganun talaga siya ginagawa eh. Ako sa trabaho ko dati, memorize ko siya, and then kailangan verbal talaga yung pagsasabi mo. Like nung mga mangchi, mga tools, yung directional, urinchuguro, winchuguro, kaseyo, kailangan mo lang naman memorize ng mga tools ay yung mga tools na gagamitin normally sa mga kungjang. Ang kungjang natin dito ay manufacturing eh. Yung mga tungkol sa agriculture, saka sa fisheries, hindi mo na kailangan i-memorize yun kasi lalo lang madadagdagan sa makakapanglito lang din sa iyo yun eh. Tapos yung sa construction, hindi na rin natin kailangan yun eh. Basta manufacturing lang tayo, tulad lang ng mga common na ginagamit sa kungjang, like mga drybo, mangchi, pinil, suripatge, picharo, ano pa ba, okay, drum, ano pa ba, like crane, hoist, tapos chigecha, surgitong, tapos ano pa ba, marami. Basta sa pagkakatanda ko, more or less 60 items lang yata yung mga tools na kailangan i-memorize dyan sa tools. Tapos pagdating naman sa dito rin sa skill test, mas recommendable na magkaroon ka talaga ng Korean learning school, kasi mayroon silang mga gamit doon eh. Kumpleto sila sa mga tools na kakailanganin sa skill test, like pins, hand rings, bolts and nuts, tapos yung mga visual aids din siguro, tapos yung syempre yung mga chingo duri natin. Mas maganda yung nagpa-practice ka sa skill test na mayroon kang kasama, kasi advice ko sa inyo, mag-practice ng interview saka nung mga hanggukmal natin ng verbal talaga, wag lang yung nasa isip lang natin, kasi para ma-practice din yung dila natin sa pagpo-pronounce ng tamang pronunciation ng words na yon. Kasi based on my experience, parang okay kasi sa kanila dun sa proctor, sa Korean proctor, kapag mas tunog Korean yung sinasabi mo, ganun. Pero para sa akin lang din naman yon.
Hindi ako masyado magpo-focus dito sa videos na to about sa tools, yung pag-ano, kasi more on practice yun eh. Mas ginagawa mo siya palagi, mas mapapractice ka, mas mahahasa ka, saka mas magiging familiarize ka sa mga techniques kung halimbawa anong gagawin mo sa, anong discard gagawin mo sa pins. Tapos sa hang rings, masarap din yung hang rings eh. Bilog-bilog. Maganda rin yun. Tapos yung bolts and nuts, lalo na sa mga Yoja Chingo natin, para mas lalo silang mapamiliarize sa pag-assemble, disassemble ng bolts. Ito naman tayo sa day ng examination. Unang advice ko pag sa araw ng skill test na to, ha, syempre maganda pa rin yung mas maaga kang pumunta dun sa venue. Syempre, makakapag-prepare ka pa ng kahit papano, kahit konti. Tapos, makikilala mo rin yung ibang mga katulad mo, aspirants na nakapasa, which is magagaling na tong mga to. Mas pakiramdam mo nga, nasa tune-in exam ko eh. So, balik tayo sa topic. Unang gagawin ng mga proctors, may kasama yung ano eh, Filipino translators eh. Tapos yung mga faculties yata ng college or venue na pag-i-examan nyo. Unang-unang gagawin sa araw na yon is orientation. I-explain sa inyo kung ano yung mga gagawin, tapos kung ano yung mga criteria ulit, kasi may mga sa panghuling part ng sasabihin nila dyan nila sasabihin kung ano talaga yung mga papasa tapos yung hindi. And then sa orientation nyo, hahatiin kayo dyan eh. Hahatiin kayo sa grupo ulit dyan. May grupo na mauuna ang interview, may grupo na mauuna ang skill test, may grupo na mauuna ang physical test. Kaya hindi kayo magsasabay-sabay talaga dyan. Medyo nakakaba kung mauuna yung interview, kasi para sa akin, biglaan lang din yun. Nakaka-ano din siya. Ganito yung mangyayari kasi nun eh. Pila-pila kayo sa labas. Ipila kayo din sa labas. May mga upuan yon labas ng kwarto. Then, isa-isa, tatawagin kayo nun. Yung pag-turn mo na, syempre, pasok ka sa loob. Tapos, pagpasok mo dun, may kita mo dun sa loob, may mga lines-lines yun eh. Unang lines, after ng pinto, alam ko meron dun ano eh. Dun ka babate, anyong haseyo. Tapos sasagot din yung proctor ng anyong haseyo. Pero huwag ka munang lalapit sa kanya hanggat hindi kanya tinatawag. Meron ulit linya dun after nun. Sa gitna yata yun. Basta malapit na siya sa table. Pag pinalapit kanya, saka ka lang lumapit. Huwag ka muna lalapit hanggat di ka pinapalapit. Yun. Isa din yan sa mga ituturo sa inyo. Kapag pinalapit ka niya, tapos narinig mo na yung salitang chagisugi haseyo, saka ka na magchachagisugi. At usually, mas maganda nga tulad nung alam mo na siguro ngayon to, 40 seconds maximum. Kasi mas maganda, mas maiksi. Or tama lang yung haba ng chagisugi mo. Yung chagisugi ko nga, nagka-problema nga ako dun eh, kasi kabisado ko na talaga siya, alam ko na siya bago pa ako pumasok ng kwarto, interview room. Kaya lang, syempre, nung kakabahan ka dahil sa first time mong gawin makipag-usap. Ako, first time ko talaga nung araw na yun, makipag-usap sa Korean talaga, tapos Korean din yung sasabihin ko, kaya nawala talaga ako dun. Nasa kalahati pa lang ako ng chagisugi ko, ang ginawa ng proctor, pinatigil niya na sa akin, tapos sinabi niya na may pinagawa niya sa akin eh. Pinutol niya na yung chagisugi ko dahil sa kaba ko, pero bumawi naman ako doon nung paglapit ko sa kanya. Pinalapit niya na ako, tapos anjuseyo, maupo ka, tapos yun, tatanungin ka na about doon sa mga questionnaires natin sa in Korean, kung ano yung mga gagawin mo, yung mga questions na katulad nung pagkakatanda ko, papumyon, utokke, halkuyeyo,
anong gagawin mo kapag busy, tapos pag busy tayo sa kumpanya, tapos sasagutin mo yun ng Korean din. Bali, hindi ko alam ah, pero sa amin 8 na Korean questions yung minemorize ko. Tapos sa 8 na yon, 4 yung natanong sa akin, lahat yun nasagot ko. At siyempre siguro kahit paano natuwa naman sila doon kasi nakabawi rin ako. Pagdating naman sa mga tools, sasabihin nila sa'yo, Igusun, Mushim, Neka, kailangan pakinggan mo ng maigi yun. By this time, dapat magaling ka na makinig sa Korean, sa Hangukmal, lalo na't kapag Korean na rin mismo nagsasalita, kasi medyo nagkakaiba pa rin sila ng pronunciation or yung tono ng pagsasalita nila base kung taga saan sila dito sa Korea. Yun lang naman yung parang napansin ko. Pero hindi ko naman sinasabing tama yung sinabi ko. Ano ko lang naman yun. Napansin ko lang. Sa harap ng table niya, table, check sang, nandun doon nakalagay yung mga tools, drawing ng tools. Tapos merong isang, sige, doon niya ituturo sa'yo kung ano yung tools na yon. Tapos sasabihin mo, Igusun, Mushim, Neka, ano to? Tapos, ano yun? Yan, ganon. Out of 60, alam ko 60 yun eh, 60 tools na nando doon sa board, ang tinanong niya sa akin, 6 yata or 5. Nasagot ko naman yun lahat. Kasi nga, nawala na yung pressure sa dibdib ko nung nagkamali ako. Kaya parang mas naano ko. Mas kailangan ko pag-igihan sa sabi-sabi ko sa sarili ko. Tapos, isa sa mga tatanungin niya rin kung anong araw kahapon, ngayon, saka bukas. Uje, by this time dapat kabisado mo na yung uje, unul, nail. Yesterday, day, and tomorrow. Tanungin niya kasi, uje, musun yuil, imnika, nairin, musun yuil, imnika, yun. Meron din yung pecha naman, uje, muchil, imnika, unurin, muchil, imnika, nairin, muchil, imnika. Ano ang pecha? Kahapon, ngayon, at bukas. Yan sa mga tanong sa'yo. Medyo malito ka sa part na yan kasi nga almost pareho din naman yung question. Kailangan mo siya lang din pakinggan maigi kasi kung ma-pressure ka or ma-ano ka, baka mabaliktad mo yung sagot mo dun sa tanong nila. Isa rin sa mga itatanong sa'yo dun sa interview ay yung oras. Shigan. By this time, dapat kabisado mo na rin yung mga oras simula Hanshi hanggang Yultushi. Yan yung mga dapat kabisado mo na ngayong panahon na to. Kasi importante yan. Isang beses ka lang tatanungin sa questionnaire na yan, kaya dapat kabisado mo na rin yan. Kung may oras, dapat may minuto rin, which is yung bun. Dapat ngayon, kabisado mo na or familiar ka na sa mga minuto. Like, ship bun. Iship bun. Sam ship bun. Sa ship bun. Uship bun. Hanshigan. Practicein mo na rin yung by 5. Or kung mas maganda, simula ng sa Sino-Korean language na 1 to 60, dapat kabisado mo na rin. So, dito na nagtatapos yung mga tips ko and videos about this EPS skill test exam. Sana may natutunan ka. Sana may natutunan ka kahit konti sa mga pinagsasabi ko kung tama. So, yung yun. So, hanggang dito na lang yung mga videos ko at mga tips na binigay ko sa'yo. Sana nakatulong kahit papano. At kung nagustuhan mo, sana like mo. Then please hit that subscribe button at share mo rin to sa iba kung makakatulong din sa tingin mo sa kanila. Annyeong!